Guys, saan ba tayo pupunta? BUSAY! Yeah! Well, ganda oh. Wow. Welcome to Banawi Rice Charos. Hey guys, what's up and welcome back to my channel. Hindi ko alam na naman nagsasabihin ko. This is actually the 4th vlog on my channel and today we're going out on a trip. We're going to BUSAY Falls. It's one of the tourist spots here in Malilipot, Albay, here in Bicol. Ang sabi nila, it's actually one of the reasons why our place was named Malilipot. It's because of the cold waters of the falls, of the river. I'm not sure if that's right. Pero excited ako kasi it has been months since we went there. Halos lahat ng mga visitors namin or lahat ng mga bisita namin ay dinadala namin doon. So it's a good place to relax and chill, and at the same time maganda siyang swimming kasi una nature, diba? And free flowing ang water, so yung mga mahilig dyan umihi sa pool hindi na maapektuhan yung other swimmers. And fun fact, did you know yung naaamoy nyo sa pool kapag diba yung parang chlorine na amoy, it's not actually because of the chlorine, it's because of the combination of urine and chlorine. Kaya yung may amoy na parang ganun, yun pala yun, kadiri pala. Kaya kayo, yung mga umiihi sa pool, alam na this. No, I don't want. Oo po ka, arte. Ano ba niluluto mo? Pansit ba to? Ano ba difference ng pansit ba to sa mga regular pansit? Ang pansit canton, hindi nagdadami. Yung pansit ba to, kahit kaunti, 1/2 kilo, isang kawali na. Ano sana nilagay mo dito? Nilagay ko carrots, pichay, pork, And toyo. And garlic, and onion, and Meron pa pala. paminta, and shrimp cubes. Tapos ililipat mo. Siyempre, kasi maliit yung yung kawali. Lalagyan pa ng tubig. Ang gusto ng vlogger, maraming sabaw. Kasi mahilig siya sa sabaw. I know, that's true. Ayan. So balikan natin mamaya kapag nakaluto na ng pansit Batu. May papakita lang ako very light kasi it's been days and weeks na talagang laging umuulan, pero right now medyo okay ang weather, unlike for how many days it has been raining a lot. And so ito pa na, by the way, ang view namin dito sa terrace. Hindi ko alam kung anong tawag talaga dito, pero dito sa Bicol ang tawag namin is tuntunan. Whenever na Easter Sunday, based sa Bible story, during the resurrection of Christ, an angel went to see Mary. Diba? Nag-Bible study tayo. Tapos kinuha daw yung veil to signal that Jesus Christ is actually alive. So, may angel dyan na ibababa. Tapos kukunin yung veil. Diba? Wala lang. Share ko lang. Actually, ililipat siya dito. Kasi this is actually deteriorating already. Tagal na siya building and medyo may mga cracks na nakakatakot na. For safety reasons and safety purposes, nilipat siya dito. Ito, by the way, yung view namin dito sa labas ng bahay. Yes, isang malaking park. Kaya ang ventilation sa bahay is really good. Sayang walang mayroong kusina, pero dito po nakasituate siya. Nandito din po pala ang aming church. Malapit kami sa church. And nandun naman sa pinakadulo ang aming municipal hall. Wala lang, share ko lang. Gusto ko lang i-share, bakit ba? Hello! Pakibilisan na po ang pagluto kasi po kailangan namin umalis. So, andito na yung ating finished product. Po, akala mo ako nagluto. Ang pansit ba to ay best paired with suka. Yung suka na may guys. May mga garlic, onion, and then may sili. Yan ang perfect na combination. So, kainan na. Guys, saan ba tayo pupunta? BUSAY! Yeah! So driving, so actually it's just 2 minutes or 3 minutes away from our home.
So ayan, makikita mo na yung ano. Mga ilang beses ba tayo nagpunta ng Busay? Like, have you counted? No, many times. Or tanong many times? May age na no? Ganyan pag social, Pag social. nilalagyan ng age. Ganun Like, ba? Hi! Baho Nag-brush ka pa? Para sa naman ang shades mo? Para aesthetic purposes. Visit. Oh, ang ganda wow! Welcome to Banawi Rice Charos. Yay! Bisita rin pala sila. Hi guys sa vlog Hello ko. po! So may entrance na tent. Wala ba din? Ha? Grabe nasira din pala to. O Tagalog. Siyempre, so we're here. As you can see, grabe yung lakas ng falls because medyo may ulan-ulan ng konti. Pero kapag summer, mas mahina. Pero ngayon, very visible na sobrang lakas ng buhos. Meron pang 7 falls pa dito sa taas. So bali, 7 po talaga tong falls na to meron dito sa Busay. Pero ito yung lagi pinupunta kasi this is the easiest and most accessible na falls. And at the same time, hindi kami makaakit ngayon kasi kakaulan lang. So medyo delikado and at the same time, slippery yung dadaanan namin. Share ko lang before, wala pang mga ganito na dinidevelop itong Busay para talagang magkaroon ng cottages, para talagang ma-enjoy ng family ang view ng falls. Abisala! Char! Pipiesta pala sa mga taga Cebu. It's Senyor! Umana! Umana! First ako nilalamig. Maybe it's the fat. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga. Kailangan ko itong tanggapin. Nasa puso mo meron nang ang ibang umaangkin. At alam ko na rin na mayroon nang nagmamayari sa pag-ibig sa iyo. Ako itong nakikihati at ano. Hoy! Hoy, gayahin mo si Ivana! Ano? Gayahin mo si Ivana! Si Ivana? Ivana! Na. Ivana, if you're watching, hey. QC. Hi! Ay, sina ate. Ay, pag Saturday, Sunday mata. Kaya lang, sa ganitong panahon sir, kaya ulang pa. Ayun, taga saan kayo? Taga Santa Teresa po kami sir, kaya lang ako po ang caretaker. Talaga. Anyway, ano panindan nyo ate? Meron pa kayong ulam? Sir, cup noodles. Cup noodles. Ate, utang ha? Matagal na kayong caretaker dito ate? 9 years. 9 years? 10?
Bingi. Ilan taong ka na? Talaga? Anak ko 19 pa lang siya. Anak ko yan dyan. Oo, alam pa naman, mami. Parehong hulmahan. Parang hulmahan nila. Baka nga ako kasama niyo. Nanay ko po pala. Tunay kong bye. Bye, ma! Kahit hindi ako nagkakape, magkakape na lang. Para di naman sayang yung dagot na nila ate. Ubusin ko na to lahat. Ubusin lang. Buti na lang, nandito kayo, may content yung vlog ko. Kundi puro lang ako sa'yo ng kung anik-anik dyan. Oo, nagtatagalog lang ako. Siyempre para maintindihan ako ng vlog. Pero mukha namang taga-ibang place, no? Stop! Ano yung kayong Tagalog? Wow! Ako, hulaan mo age ko. 22. Oh! 22! Talaga? Kape-kape muna tayo. Kahit hindi ako nagkakape. Mga refugee po. Oo. Nalalagot kayo. Hindi pa kayo nasarapan sa pansit ni Mama? Gutom na ulit. Gutom na ulit. Yun na. Bye! Bye-bye! So we're going home na. We had fun. We have joy, we have fun, we have seasons in the sun. Charot. So bye Falls for now. Bye! May unggoy daw. Meron na yun nga, oh. Kita ko na, yun, oh. Gumagalaw sila. Uwi na tayo. And we're home! Basang-basa pa rin ako. So that's it for my vlog for today. Thank you so much sa pagsama sa amin sa trip to Busay. So abangan nyo yung mga next vlogs ko because I will be featuring more places na malapit dito sa Albay na mga tourist spots. Yeah. So if you have comments and suggestions, please comment it down below. Like mo na tong video na to, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga uploads. I'm uploading actually every Wednesday. Ayan. So sana ma-promise ko yan every Wednesday yung mga uploads natin. Thank you so much for watching and see you on my next vlog.